hanggang gabi. Ako kahapon, ngayon na naman ulit. So, busy-busyan ako ulit today. Pagkikatawan. Again. Ayan o, nasa biyahe kasi kami. Ayan. May mga BFF ko, kasama ko yung mga BFF ko. Ayan, sila may-ari ng sinasakyan namin eh, mag-asawa sila. At syempre, nandito ulit tangin yung lingkod Bianca Mix Vlogs. Please don't forget to subscribe sa my channel, like, comments na rin. So mamaya wala pa akong ads sa ngayon kasi wala kasi hindi naka-download yung YouTube Studio sa cellphone ko dahil punong-puno na. So mamaya pala, mamayang gabi pag uwi ko sa bahay, ako lang malalagyan ng ads. So yun guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nanonood sa akin. Maraming salamat. At nitong Wednesday magla-live tayo ulit kasi magpaparapos ako, mamimigay ako ng Gcash worth 200. So lahat ng makita ko doon sa aking live at mga comments, pag mag-likes na rin, mag-subscribe para makasali kayo sa parapos ko sa Wednesday ng umaga. Mag-umpisa ako ng alas 5 or alas 6. May pasok ako. Kaya malasiti na lang. Mga isang oras din tayo magla-live. 6:30, mga ganong oras. Abangan nyo na lang po ang aking live. So ayan, mag-comment na lang at mag-subscribe, mag-likes. Makikita ko lahat ng pangalan nyo doon sa aking live at mga comments nyo. Yun, irarapos natin yung mga pangalan nyo. So ano pang inaantay natin? Mag-comments na at mag-likes para dito maka 8 minutes tayo. 6 or maka-join sa live chat. Ang gawin nyo lang ay punta lang ngayon kayo sa mismong YouTube niyo. Sa search channel, pangalan ko Bianca Queen Mix Vlogs. Likes and comment ko para kitang-kita ko yung mga pangalan at mairapos ko yung lista ko yung mga pangalan. Okay. Noon nung pandemic, naglalag din ako dito at nagpaparapos din ako. Hirap mag-edit ng video. Isang taon akong hindi nakapag-edit.
Nakiklik mo yan, Mars. Pag ni-click mo yan, Diyan mo ayan, eh. ganyan. Iwa dyan dapat dyan. Lalabas yan, tapos mag-play siya pag may commercial. Hindi ka niya makakapag-likes kasi wala kang ano. Ayan, ihingi siya ng sign in kanto ay. Oo, sa ang ano niyan, the best way ay pupunta ka dito mismo sa YouTube. Tapos search. Yun yung search. Tapos tatype yung pangalan. So, ayun. Pero kung yung email mo, email address sa Facebook at saka email address sa YouTube at kung naka-sign in pareho, makakapag-like and subscribe. Pag connected silang dalawa. Basta may nanaputat ang tala dito sa tala, namin nilalanta, anong Kailangan mo kahit minutes ako para madagdagan ko ng ads. Yung live ko, ilang minutes na. Hindi ko makita mga ilang minutes na nakalagay dyan, Mars. Sabi ganun eh. Hindi ko makita kapag ka nakasalamin ako. Yung 6, 6 minutes. 8:32. Ah, 8 minutes na. Okay. Kung naka 8 minutes na siya, pwede na. Minutes. Bueno, daan. Mm. Tagos. Ikaw lang ang marating. Ikaw lang ang sa puso. Walang ano sabi mo? Bakit parang ano madulas? Madulas. Magaspang yung simento. Mm. Mas masarap ang daanan ang espaltado kaysa simento. Pero ang espaltado naman kapag basa, Mm. madali kang mag-slide. Ay, madulas ba yun? Oo, yung Ay, madulas. Kaya lahat na ano, Kapag- sinimin. kapag- Pinalitan nila ng simento. kapag katag-ulan, mas magandang magdaan sa simento kaysa Yung sa ganito ay. oo, espaltado kasi kapag Madulas. espaltado hindi mo mabilisan ng gusto, mag-slide ka. Oo, ganun pala. Oo. Kaya pati pinalitan na nila yung mga karsada. Yung iba, Tinanggal nila yung espalto. yung iba rin mayroon din. Mm.